So this is 1 month after ako nagpa-microblading. Wala na ako nilalagay dyan. Thanks to Aloha Carvajal Aesthetic and Beauty Studio. If hindi nyo pa napapanood yung aking vlog about sa microblading, please do so. Anyways guys, kung kasali kayo sa aking Facebook page, mapapansin nyo na nagpo-post ako about Cooloset. And yes, it's my business. Since graduate ako ng fashion, gusto ko i-pursue yung aking fashion. Nagbibenta ako dun ng mga pre-love clothes, overruns, jewelries soon. So please, if ever interested kayo guys, please like my page, Cooloset. Meron din yung IG at Cooloset. Salamat kuya. Hello everyone! Kauwi ko lang galing sa mall dahil binalan ko ng pagkain si Thor. And pagka-uwi ko, meron na namang dumating na packages para sa kanya. And bubuksan natin yon. Kaso wala siya ngayon kasi tulog siya. Yun yung magpa-install. So bubuksan na lang natin. So ito yung isa pang t-shirt na binili namin kay Thor. Kung naman magtataka kayo kung bakit namin siya binibila ng mga damit dahil wala pa naman talaga siyang gamit. Ever since hindi ko pa siya binibila ng mga gamit, palaging pagkain lang. Ang ganda ng lalagyanan niya. Oh. Diba? Ano ba ito? Chinese? Japanese? So, yun din. Same din. Large. Lagi binibili namin sa kanya. And 9 months pa lang si Thor, pero bigla siyang humaba before. Ang liit-liit niya lang. Kaya nagulat kami nung humaba siya. Pero ito yun. Ang ganda. See? Isorbohin muna natin saglit si Thor. Thor, come! Look, Thor, oh! May bago kang damit! Kasi hindi natin maintindihan kung ano yung sinabi. Stay. Stay. Let's try it on. Let's try it on. Wow! Ang ganda ng likod niya. Wait. Sit. Thor, sit. Okay. Good boy. Sit. Ow. Good boy. Good. Bam. Good boy. Pogi ah. So, yun yung damit ni Thor. Bagay naman sa kanya. Parang medyo masikip lang kahit large siya. And then, meron pa siyang isa. So, buksan na natin. Wait. Okay. Wow! What's this? It's a lion! It's a pet puppy chew squeaky plush sound animal toy dog molar bite resistant cleaning teeth. Tada! Nangyari sa buhok niya. Na-stress siya sa na-stress siya sa flight niya. And nalalagas yung hair mo. Hala ka. Hindi ko hinihila yan Like, ginaganyan ko lang siya. Naku, hindi pa dito kay Thor. Siguro tatanggalin ko na lang yung hair niya. Kasi kakainin ni Thor to. So, kakalbuhin natin siya. Sayang naman. Siya, daming natanggal, oh. Ba yan? Like it. Thor! What's that? New toy? Ooh! Thor? Go get it! Go! Good boy! Thor, you like that? Lion? Like Thor? Ayun na nga, kinakain niya yung buhok. So, kailangan natin tanggalin yan. That's it for Thor's packages. Now, minention ko before about sa Cooloset. Dumating na rin yung mga bebenta ko. So guys, if interesado kayo, please follow my Facebook page, Cooloset, and dun siya lalabas lahat ng aking mga ibebenta. So ito yun. Bebenta natin siya. And soon, sana marami akong mabenta. And sana mabenta ko lahat.
kanina pinakita ko sa inyo, nag-unboxing ako ng sana ibebenta ko sa aking page, sa Cooloset. Pero, hindi pala siya pwede. Nagka-problema sa mga damit kasi hindi to yung mga in-order ko. Na-refund ko na lang. So, postpone muna ulit ang pagbebenta ko sa Cooloset dahil na-scam tayo. Hindi naman na-scam, pero kasi iba yung dumating sa akin. Hindi ko alam kung sinasadya niya o hindi. Pero buti na lang kasi nakausap ko siya and pumayag naman siyang i-refund. So, ibabalik muna natin to. Hindi muna tayo makapagbenta. Sayang na.